Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Rasulihil Karim, mga luksami, mga pagriyami, gipagampangan niya mapunggulula isang kaiya tanday o kapagintakan. Agyan kaiya datano kinggulalanan ko sambayang at tarawih, gusto sambayang at tahajud, gusto sambayang ang mga paliugat awakto, pudun sa walungan at Jumaat, agugyan kaiya Aidil Fitr giya na matamataan alison. Matamataan ang dao, matamataan aguna nao, apun ko Allah subhanahu wa ta'ala. Anda sabab iketiro at tanuruzan dao, apun ko Allah subhanahu wa ta'ala, na iniilir kita no Allah sa mutra. O di na kagya ka mo ito na inipagilian na kita no Allah subhanahu wa ta'ala, o uman ipisa katawan a Muslim, na katawan yan sugalabukyan ko kay Islami. Katawan yan sugalabukyan ko kamo Muslimi. Sabab sa giyong ko tuwa hadith o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kullukum ra'in wa kullu ra'in mas'ulun an ra'yati. Pala-pala kanwati ko Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pupugipat. Na uman ipugipat, na ipagisiun sa hadapan wa Allah so pupugipat niyan, umiipat yan. Ay mana ini, na sudato na ipagisiun so kagya kamoto na pamilya niyan. Na first time iya mapunggulaw tano si isagyan kaya kamu muslimir kita no. So mga dato nakapagimaman yan, so karuman yan, wata yan, pamilya niyan, loks yan, ang mabubalingon. Si ikudar pa yan sa kipunggulalan tano ko sambayang akagya kamoto na tarawih. Kipunggulalan tano ko sambayang at tahajud. Nagusto kay punggulalan tano si ko agya kamoto na sambayang Eid. Kauman isa, nabanyan din na pananamari, adi niya nakatiroas kanyan na Muslim, ugaid na amay ka pagilen so katantuan. Kamo Muslimiron na apya so kabati asi iko Quran na daaban yan ng katawi. Dawa na ya po si iko Allah subhanahu wa ta'ala. Sa kena uba ayabu apya katukaw Allah, kena uba ayabu apya kain ka Allah, nagyang ka iya mga Muslim si isa Mindanao. O di nagyang ka mga Muslim si isa kagya kamoto na Pilipinas. Ka-global issue. Ay man na niya nasulang o langwan ang Muslim sa dunia na pala-palayapya kain ka Allah subhanahu wa ta'ala. Inipagilayang kirano katawiran so kapungguna na o ayran, katawan iran, so kagya kamoto na katuro iran, si iko kagya kamoto na pamilya iran. Anda sabab, na kagya, aso ama, nas kanin ay mabubuli head of the family, mituturo anak ko daw pamilya, na ipagisiyon sa hadapan ng Allah, so karuman yan, aguswata yan. Na sumyatiro si isa kitab, a rights and obligation of husband and wife, so mga kabnar, ago mga paturay, o karuma abay, gusto karuma adato, gusto mga otak o kipapantagan niran kulok siran, na aya pagampagan niya kabnaliran si ikong balalok siran, nagyang kutuwa kang guna na awan yan si ikong pamilya niyan ko, ndaawan o Islam. E mga day, si isaging kaya mga kasawlan taroto, di tanong kagya kamoto nakapanambayang sa tarawih, kapanambayang sa tahajud, kapanambayang sa paliugat. May ang guna na utanos sa mga pamilya tano. Ay mga na niyan, nakiapagimaman tano siran. Nasa katanim niya kapanakuda, si iko kapabati ako kitabu Allah. Katatalikudan tano, so karumat tano, gusto mga wata tano, napabatian tano, so ayatu Allah. Kapraktis saya ipagisir tano sa hadapan ng Allah subhanahu wa ta'ala. Mata-mata na pakaumata no sa alungan na mauring, ay pagisir ka tanong Allah so pamilya tanong. Ya ayyuhalladhina amanu ku anfusakum wa ahlikum nara. Iskan wa tigo Allah may marate na auna niyo ginawa niyo. Ginawa niyo na pagawon niyo aguso pamilya niyo. Karuman niyo wata niyo. Siko na rakajihannam. Nandawan na apusi ko Allah agyan kaya pakataling mo agyan kaya panyakit abituan sa coronavirus. Pandemic. O di na epidemic. Sa kapaglilitan no. Kapag imamitan no, si ko agya ka mo ito na pamilya tanong.
Inipagilan kita no Allah subhanahu wa ta'ala. O kagugatan no, amirapas tano. So pamilya tano si kumaragin sa alungan na mauri. Kauman isa na si isaging kaya mas akatatagutan no sa dunia. Na pananamaran tano, adi ka pakalapas kuman o atatano karumatano, pananamaran tano, adi ka pakaladaw o pamilya tano si kukandiditaran. Si kunganin ag kububi aniran at tamok. Si kunganin ag kububi aniran nakasibisibian. Na pananamaran tano, adiyon kaya kamauto na mibugak sa pamilya tano. Na miyagugatan no si isagin kaya katatagutan no sa dunia. Akagya kamauto na kaya ang guna na watano si ko pamilya tano pantag si ko dunia. Na pisa sa kuya ang tano, wata, malataw, karuma sa looks, na palapalid matao sa kiplangoy niyan, kiprapas niyan ko pamilya niyan. Sa kasabuteran ko kipupantangan si ko dunia. I'lamuna zahira min al-hayati dunia. Mata-mata na siyabut tano. Mata-mata na katawan tano. Sunganin ak kawyag-yag. Ko kipubatog tano sa dunia. Wahum anil akhirati humul ghafilun. Ugaid na so pantagon si ikaw alungan na maurin na ayatan no minindinaynon. Ayatan no kagya ka mauto na kialipatan. Agyan kaya sagad, agyan kaya panyakit. Abituan tano sa coronavirus, COVID-19. O di na pandemic, anta kay epidemic. Nandawa na po si ikaw Allah, o man isa na piyakan inang kayan sa umani Muslim si isang kaya dunia. Piyakan kaya sa mga Muslim, inog kagugatan aso pamilya tano. Na mirapas tano, kawida akal sa alungan na mauri. Magugatan sa pamilya tano, mapakalibre tano silang ko sirat al-mustaqim. Mapakalibre tano silang kung wagya ka mo ito naman sa kakasugat tira na kaor. Kakasugat tira na kawaw. Kapakapandamariran. Na ayaw kit, akagya ka mo ito nakapakalibriran kung langwan akamaragnan sa alungan na mauri. Nagyan kaya kagya ka mo ito na kiyan de uwar katano, wala aming gulalan sa kaya pakatalingom agyan kaya sakit at tibalak. Asa katanod mismo miya ka paglid, miya ka panakuda sa ikaw pamilya tanong. Pagnintan no si ikaw Allah subhanahu wa ta'ala, miya ka kwata no si isa Mapiya andao, miya ka kwata no si isa Mapiya agunanao, miya ka kwata no si isa kagya ka mauto na Mapiya lison, saging kaya kagya ka mauto na kiyang gunan awa tanong ko pamilya tanong. Kaya turo at tanong si ikaw mga bota ang tanong. Sa uman isa na pamimikiran na yan din, so kawyag-yagyan si ikaw dunia. Anto na mga day, ikaya ka mo ito na mapatiro ka, ang mapumbaluto, wata ka, karumang ka, kung kapakaumanin sa alungan na mauri. Anto na isiba pa no Allah sa kapakalibre niyan kung may itong mala, as sumaraya sa alungan na mauri. May itong mala ay imbestigar o Allah sa giyang kaya alungan na mauri. Kagiyang kaya pakasagad, agiyang kaya pandemik, na kamunaan na ya, umapanggulaw la sa alungan na mauri. Kamunaan na ya, umapanggulaw la sa alungan na mauri. Na matatago sa giyang kaya masatanos so kapakataling mo piti barangan ang mga trials. Piti barangan ang mga tiyuba. Piti barangan ang kagya kamauto na mga panyakit. Piti barangan ang mga tanda. O kagya kamauto na alungan na mauri. Tanda sa kapakatindig o bangkit. Napipunan o Allah aming gulalan sa giyang kagya kamauto na epidemic. Pandemic. Coronavirus. Miyatiro Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sa hadith. Asi ko di pa nakapakatindig o bangkit. Di pa nakapakatindig o alungan na mauri. Naad nagko na anam ang mga say. Ang mga tanda. Mga papata o bangkit. Aging kaya na mga say. Ang mga tanda o mga papata o bangkit. Na isaw na prayer. Ay mga ano niyan na pagampaganay. Ang pag-isabutan na katano Allah subhanahu wa ta'ala. Naging kaya widespread. Giyang kaya ka mo ito. Na widespread siya kaya ka mo ito nakapanggulalan yan si isa giyang kaya sudden death. Aming gulalan sa giyang kaya paniyakit. Na oryana ng bulin tanong na natumas sa ginawa tanong. Uman isa na singgay sa oras. Sa pantag si ikaw nga matanong. Kay pagarikwa Muslim adato. Kay bubiyang na Muslim abay. Pakauma ka sa alungan na mo rin anto na imabtiro ka sa hadapan ng Allah subhanahu wa ta'ala. Amin isinggay ka si ikaw pamilyang ka sa para si ikaw agama. Anto na kagya ka mo ito na mabtiro ka sa hadapan ng Allah subhanahu wa ta'ala. Sa mabtiro ka kagya ka mo ito na pantag sa kiyang guna na awang kasi ko pamilya ang kasi ko agama. Na umani isa na iyawit tinwe akal. Kadid na iyalang-alang na kitalamba. Iqtaraba linnasi hisabuhum wahum fi ghaflati mu'ridun. Iqtaraba linnasi hisabuhum wahum fi ghaflati mu'ridun. Di sumala atig wallah na tanto ang manani. Tanto atig wallah ang magan. Akapakataling mo gawi iya bangkit.
Apakatindig ako gawi, akakukuma ko pisa katawan. Wahum anil akhirati hum ghafilun. Pala no madudapay so lang na mauri. Pala no mendedare ng so lang na mauri. Da kagya ka mo ito na mapariparadugtan o kagya ka mo ito na amaltano. Ay singur tano si ikaw Allah subhanahu wa ta'ala para mabtiro tano kataya. Ya Allah, so kagya ka mo ito na guna na awakan ko pamilya ko. Nagyay kagya ka mo ito pamagusyata ang tanong. Patitabanga ang tanong. Siyapan tanong sa mga otatano si ikaw sambiangiran. Siyapan tanong sa mga otatano si ikaw kagya ka mo ito nakapambatiran si ikaw Quran. Kasinggiran sa oras sa kapaganadairan si ikaw Quran. Siyapan tanong sa mga otatano si ikaw kagya ka mo ito na bayaran bukan diditaran. O makasasuldiran ko kan diditaran na Islam. Siyapan tanong sa mga pamilya tanong ko bayaran bugalabak. O baka sasuld ko kagya ka mo ito na galabak ay kasusuat Allah subhanahu wa ta'ala. Kadi ipagamag, di imbilangan sa oras, di imbilangan sa gawi, na pala-paleta din kagya ka mo ito na magandod si ko Allah subhanahu wa ta'ala. So saknon, na tanto rak na masakit, tanto rak na kagya ka mo ito na masakit, agiyang kaya kaya pakasagad, agiyang kaya tiwar katano Allah subhanahu wa ta'ala. Miya kasaulan tarutok na data na makatirawi sa masjid. Miya kasaulan tarutok na data makasambiyang sa tahajud sa masjid. Miya kasaulan tarutok na data na makasambiyang sa barajuma sa masjid. Miya kalima ka Jumaat na data na makasambiyang sa Jumaat sa masjid. Nagkimanong panaging kaya Eidul Fitr adata na may pamendig si saging kaya kaya ka mo ito na kapsambiyang tanon andes sabab. Hindi tanong nakipamendigan. Nakagis sabab saging ko tamiyang gulaw Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Amya kay sa nadisan maleleg. Na si isagim ko to ang masadiran ka paleleg. Na miya sugat sira na kagya ka mo ito na mabandes ang mabugar auran. Ako kagya ka mo ito na mabugar andu. Na si isagim ko to kinay sugat kira na mabugar auran. Ako mabugar andu. Na marag na kapapakasumiran sa masjid. Na magaan sumagaan na miya ka-order sa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam si ikubilal. Sa pagbangin yan. Nagyim ko to kagya ka mo ito na kapabangin. Na ay pinanawag ubilal. Sa giyang ko takabtiruan yan ko, hayya ala salah. Anto na yung mga nagiyang ko ta hayya ala salah. Hayya ala salah. Sungkano si iko, sambayang. Ay man, sungkano si isa masjid. Naging kaya pa ko, maging kaya tiba wallah. Aming gulaw lang ni kumasaw Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kaya sugatiran ang mabugrawran. Ako mabugrandu. Na inisugo Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kubilal. Asumbi naging ko ta hayya ala salah. Sungkano sa masjid. Sa ini sambiun. Nasallu fi rihalikum. Sumbi ang kano si ko mga darpayo. O di na kaya pa ako taging kaya ka mo ito na hadith. Nasallu fi buyutikum. Sumbi ang kano si ko mga walay niyo. Naging ko tamang gulula si ko Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Na aya sumiyog minis sugat kiran. Nabugra kagya ka mo ito na uran. Ay minis sugat kiran. Nabugra kagya ka mo ito na ndu. Na iman to na sa katano na kanaba uran na gundu. Ami susugat na katano. Sugat na katano naging kaya COVID-19, coronavirus, pandemic, epidemic, si ikumiyaw na amasa. Na ayar katano misusugat. Na iman to na miyada. So kagya ka mo ito nakapakapsambiyang tano sa masjid. Kaayad na tax, ayad na ladiwan, nagid na Kingdom of Saudi Arabia, giya Mamlakatul Arabiya, ay akala no nagiya Makkah al-Mukarrama, ago giya Madinah al-Munawwara, na may ka-order sa mga ulama, may ka-order sa mga dato, kagya ka mo ito na itapalak sa kambara juma, ingin nagsukagya ka mo ito na katimu-timu, iterkapasi sukasyung sa masjid, sabab mo saging kaya kapapakadayamang, aging kaya panyakit, kapapakalaulad, aging kaya sakit, na ayag kirnon naging ko ta community quarantine, ago social distancing, nagito ikagya ka mo ito na miyabaloy tax tano, agya kagya ka mo ito na Mamlakatul Arabiya, Kingdom of Saudi Arabia, sa lumiulad sa dunia, sa imanto na kagya ka mo ito na may tano sa resulta, agyan ka Europe, giya Germany, giya kagya ka mo ito na United States of America, agugyan ka mga padam mga ingad mga kafir, nalika ang kira na Allah subhanahu wa ta'ala sa Islam, sabab mo saging kaya panyakit at sumasagad. Sabab mo saging kaya sumasamblay at tibalak. Akapapantaga na may pupasgawatan no. Na kaya sabapan sa kaya turo akira na Allah. Kaya sabapan sa kaya kaikira na Allah sa iko Islam. O gayit na susakatan na andang ang mga Muslim.
Na tanto tano malay maratabat. Sa tano kapakapsyambiyan sallallahu alaihi wasallam. Isumiyugun sa sallu fi buyutikum. Sallu fi rihalikum. Sambihan kano si iku mga walay niyo. Sambihan kano si iku mga darpayo. Kando sa pagilay no sudato. Kaya kamo ito na iprapasyan sa pamilya niyan sa kategory sa dunia. Na amalan na Mauriyo. Siya butiran so kagya mo na simbaran ko Allah subhanahu wa ta'ala. Siya butiran okit. Kagya kamo ito na bayaran bukipligtan ko pamiliran ko na nakajihan na. Nagyan na guna na waya. Kagya kamo ito na pun si ko Allah subhanahu wa ta'ala. Guna na waya, nda waya, apun si ko Allah subhanahu wa ta'ala. Sa kiyan da war katano. Naskano mga pagariami mga dato. Na anto na apan inanayaw niyo. Alam ba signal? Sa kagya kamo ito nakiprapas niyo ko pamilya niyo. Miya ka pag-imam ko tahajud. Miya ka pag-imam ko paligat sarap sa kagya di ka taon dato. So kasambiyang sa kagya kamo ito na baradyuma. Abas ka na ni pag-imamon. Nagiya na pinakamalain yan daw. Listen. Kung datano pan kapakatalang umasalungan na mauri. Datano pan nakapakaw sa hadapan ng Allah. Adong panalamba at chance. Adong panalamba oras. Ang mga paganad tino sa kagya kamo ito nakabatay sa Quran. Mapunad tino sa giyang kaepatero na agamatan no agawisam. Nagi-idon ikiampitakor ka no sanang amayag. Nagugi-idon ikiaguro ka kan sa hadapan niyo. Alang mo lang na luksang pagariyak ng mga dato. Ay ito nakagya ka mo ito na sumunggay tanong sa oras si ikaw agamatanong. Miyabisita no sa kasinggay tanong sa oras si ikaw pamilya tanong. Miyabisita no sa kasinggay tanong sa oras si ikaw mga tanong. Miyabisita no sa kasinggay tanong sa oras sa kaya ko atan sa yung kaya pitpat temutamukan ko dunia. Kakayaan ko dunia. O gayid na ayamin didare nung tano, nasukasingay tano sa oras si ikaw agamatano, na gid ni kia pila karkano, gid ni kia panganiya karkano, gid ni kagya kamoto na kia pangangapin niya karkano, gid ni kagya kamoto na kia panganiya karkano sa kagya kamoto, na pagampit ang kuskano, pagkasabot ang kuskano, pagtuong kuskano sa man isa ng gunanawan niyan sa kagya kamoto na pamilya niyan, gunanawan niyan sa kagya kamoto na karoman niyan, gunanawan niyan sa kagya kamoto na watayan, sa kasabuti tano sa giyang kaagamatan no ka mata-mata na ipagisar ka tanayaw Allah subhanahu wa ta'ala sa alungan mo. Giyang kaya ka mo ito, na kaya pa kauma, giyang kaya coronavirus, giyang kaya COVID-19, abituan tano sa pandemic, o di na epidemic, o di na tibok, na pinakamalain yan doon, o man isa na kaya ka mo ito, nagkatayo diyan sa atas tanggungan yan, si ikaw agaman yan, katayo diyan sa kipapantag niyan, si ikaw kadnan yan, katayo diyan sa gipapantag niyan si Kunabinian. Katayo diyan sa gipapantag niyan kung kitab yan sa Quran. Katayo diyan sa atas tanggungan niyan kung agaman niyan agama Islam. Sa kaya mo na manisa na sabanggay tano agi sa oras. Sabanggay tano sa oras sa para si ko agama tano. Sabanggay tano sa oras sa para si ko Allah subhanahu wa ta'ala. Sabanggay tano sa oras sa pagdatano si ko mga sunna. O Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kaso kamata niya na upamakabatan din pandiskas sa agama. Naapi aging kaya mga tao daban na sabut sa agama. Mga tao miya kay titi gradu sa agama. Na miya ka pasa-pasa nga panay ka pamosta. Miya ka pasa-pasa nga panay ka pamawal. Miya ka pasa-pasa nga panay ka pangoriksyon. Na amay ka pakamuayanan. Apaka pagimaman. O di na pakabsambangan. O di na pakapungusyatan. Na daban yan mamalang nagudaban yan makatawi. Nagiyan at tibay ni tanong Allah subhanahu wa ta'ala. Aging ko takagya ka mo ito na upang makakira sa may sa kandiskas. Kapamagusay, na paleta na ron expert, paleta na ron mapasang, o na amay ka ipag-aktual, apagilin so tito ang mabutad tino, na tanto tano may ito isabot, si isagin kaya kagya kamuto na agama tano. Mga loksay, mga pagariami, pumamakinagin to, na pangananamer kanwa sabin sa benar, ipuni man to saging kaya kapakabukataw, na kagya kamuto na punan tano din, akasya ko mga masgid tano, punan tano din. Akasyapat tano ko mga madrasa tano. Punan tano din. So atas tanggungan tano si ikaw agama tano. Sa palapaleta ng bulingan si ikaw Allah. Palapaleta ng kumasoy si ikaw Allah. Palapaleta ng berantang si ikaw Allah. Palapaleta ng sumangkop si ikaw Allah. Sa tupay tanuron. Sa kagya kamauto na pagkailay tano si ikaw Allah subhanahu wa ta'ala. Biyaluy tano iya lison. Biyaluy tano iya daw. Biyaluy tano iya kagya kamauto na dax aguna na o si ikaw kawyag-yag tano. Sa ayaman yan na umani isa. Napakaw sa hadapan Allah Ta'ala na ipag-isya unso karumang, ipag-isyar ka si karumang ka, ipag-isyar ka si wata ka, ipag-isyar ka sa kagya kamoto na mabubalingar ka, ipag-isyar ka sa siringan ka, na masimbag tanong sa kagya kamoto na maliwanag, saya kasimbag tanong ron, na mangguna na ano sa paglia tanong,
Sabab sa giyang kaya getero no Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pala tanong pupugipat na oman ipupugipat na ipagisuon wallah sa pagipat niyan o miipat yan sudah to ipagisuon sa karuman yan aguswata yan subay ipagisuon sa soldawalay yan aguswata yan so oripan na ipagisuon sa tamok kagya kamo na kyuri pa nun nagusuda to na ipagisuon sa dato yan aman isa na sabutan yan nagukunalan yan sa atas tanggungan yan balasan tanong wallah sa Mapiya nagikapaditan nun yan sarta ikalimutan nun yan sa aya kagya kamo to na kapusan si ko kawyog tanong nasita nun yan kagya kamo to na pusa si ko Mapiya sa uman isa na paganalan yan agyan kaya pangni o di nagyan kaya kagya kamo to na dua andawan no Rasulullah sallallahu alaihi wasallam si isa gyang kaya sumasambla sakit akinin do no Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Allahumma inni a'udzu bika minal baras wal junun wal judam wa min syai'il asqam ya Allah na melindung akurka isagin kaya sakit itunta no sa leprosy o di naging kaya sakit beteng o di na agya kamo to naka plak si kumanusya kapkadayan ko kama manusya wal judam naguging kaya panyakit agya kamo to na barang-barang kapupunan yan apaka binasa si ikulawas o manusya na pagana din tanwaya Allahumma inna nas'aluka al-afya minhu wa min kulli da'in wa huwa bayadu may yaqin sa ayamanan yan na di tanong di indua si ikuwaya kamo to na mga panganitano Allahumma inni a'udhu bika minal munkaratil akhlaq wal a'mal wal ahwa ya Allah na pangannamirka ang melindung kamirka si ikumira karata-rata parangay mga didabiyatan apya makasisingay apun mga galabo kami nagusi ko kaya kamo to na mga ginami nagupanganin tanong si ko Allah Ta'ala a'udhu bika minal juhdi wal bala wal waba sa pakalibrin tanong si Allah Subhanahu wa Ta'ala sa giyang kaya mga tiuba giyang kaya mga sasat ang mga panyakit o bika minal hammi wal hazan nagumulindong tanong si ko Allah Ta'ala pun kubo no suidakal tanong ikapaditan niyan makaapas tanong nakagya mo to na si tanong mapos kumapya si tanong niyan pusa si ko galabok